Hello mga kapiks, meron tayo ditong Epson L220 na printer. Bale, stock na po siya ng mga 3 taon dahil hindi na siya ginamit mula nang mag-flooded yung ink sa ilalim. At dahil nga stock itong ating printer, ang gagawin natin ay tatanggalin natin itong cover sa ibabaw para ma-check at malinis ng maayos. Ayan o, may tumatabon talagang ink sa ilalim. Dito po nanggagaling yung ink ng mga tumatapon. Ito lang po talaga yung tinatanggal sa tuwing nagpa-flooded yung ink natin. Pero dahil stuck nga talaga siya, kailangan talaga natin siyang i-general cleaning para ma-check at malinisan ng maayos yung loob. Sa ilalim po niyan, dyan po nakalagay yung tapunan ng ink na sa katagalan, kapag napuno, doon na po nag-uumpisang magka-problema. Kaya dapat kapag alam nating gamit na gamit yung printer natin, lagi po nating i-check yung ilalim para malinisan. Sa kalagayan nitong printer, mukhang gamit na gamit ito. Dahil kung mapapansin ninyo, ay talagang nagkalat yung mga ink na namuumuo na, parang carbon. At kahit dito sa loob, may mga ink na nagkalat. Ayan o, sobrang dumi. Mukhang gamit na gamit talaga. Di lang talaga siya nalinisan. At ito nga po yung pinaka tapunan ng ink. Ayan po siya. Ganyan po yung itsura niya. Ayan. Sobrang dami na talaga ng ink. At ramdam ko yung bigat niya. Ayan, mabigat na siya. Punong-puno talaga. Grabe yung ink.
hugasan lang po natin at i-flushing hanggang maubos yung ink at luminaw yung tubig. Ayan, so grabe talaga yung ink niya, oh. Punong-puno na, oh. Pisil-pisilin lang po natin itong foam para maubos yung ink.
At ayan, ikinabit po siya sa laptop para dumaan sa cleaning at testing para maibalik sa dating performance yung kanyang printing. Ayan, medyo okay na siya. Di kagaya nung unang testing ko, talagang blurred siya.